Ay, assalamualaikum, Sil. Alaikumussalam. Magmaap na kumangkaon, hindi paglalapamon matimod. Na dipindi, bangkaw mabaya si matimod, bangkaw makauwi kunsong pakanyo, katasin nagbibitay lapahana. Wala pa. Iwan bangkaw maglapa, bangkaw mabaya si matimod, bukon na janap, bukon na wangkong, bukon na kila, gilit na. Mabuka ako, Sil, paliang. Oh, dahan-dahan na isap. Uy, ilaray pa kami Dipindi na isap kayo mo. Asal mang isabi ni... ila. Assalamualaikum, Sil. Alaikumussalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Naamo ba ito yung mga ipangasubo na mo kanyo, amo biya mga tao makahati honorable, amo mga perherti ni. Biyado. Magjarin ang perhert mo. Na ang perhert ko. Napag-uwos. Na iaayos ko rin sabi ni sa ang isang taulo nga makatunga. Na nanginom ako Sil ice kapo na pradan maimong. Nakaubo sa kuwang ang gatos pilak. Diuhalang ko kay manibasin perhert ko. Ba't law ko makatunga? Nabuna rin ignorante biya kanyo. Na magsukul hati sinangaso ko. Imperhert yan, buko niya na pag-iinuman. Ha, hospital. Una to. Ha, hospital yan. Paracetamol. Bisukaw. Ha, hospital. Ha, hospital. Nabang ha, hospital, mami doay, makatunga ka o. Abang ako makasawa halong hospital, Sil, makatunga ako. Natipindi kay mo. Mamaya na sabtunga ni Mami Dwight. Oy. Nabang isa mahat na hinglaw-hinglaw. Biya karoon na sabing kamiskin tamato mo nga pa. Ikaw pa sabi ni magtunga pisanin ako magtunga da. Banghat mahisa, long kami asumong na matulog sabi kamiskinan ta. Misanin hat ma hinglaw-hinglaw tumunga pa ko simbayad. Ay Sil, amo ba Sil mapagpurpi sa kamo yaon batintag na magtabok kami ni Atianggi. Biyaon doon na kuno magtabok ha. Municipal na mo yun. Biyahan. Uno yan, may card mo yan. Na SIM card na mo. Uno yan, puti at awakad dong pula itom. Na SIM card na mo yaon, TIM. Na TIM sa itom at awakad dong. Itom. Nakakanda, piik na. Bang Piik itom. bang itom. Dahamad to. Naman, ganit ako mo. Na ang ilong niya, hipagsok-sok sa Jasil. Papagtatabukan kuwan yan na. Ang kanay biya kanyo awam. Namatang. Nabiyahay ni agad na ko konsum kako pati ang hida na ko karot. Napakubosil. Nabang pagkato mo papagtatabukan, pagsuksok mo biyahan di dago mainsin, ikaw na suksok palawom. Namaka mo na insin. Napagsood ko palawom. Nagumuha na. O bang ako makasood palawom, kumuha na insin. Astag piroklati kuwan ini. Amo sa to, Sil bang biya mag-blackout bihan. Na problema mo na lawom. Karoon magbus na ako, Sin. Uno ka ko. Isang ko na pumli na rin to. Naamo ba to, Sil? Magmaap na kumakaw, biya mga last pa nga sumunay ni. Nasong ko ni magpa-clear. Magpa-clear ka. Madjari lang taunin sa wabyan. Nahiapuyad to. Pag-ubos. Atin niya inipa-clear ko. Amon hiapuyabutan si pagmarsyalo, kiyahukan si Mbam. Naamo na. Nakamisanin doon hakapituloy na mo nagjajagaray doon. Ba't may tata ko, imano-simano sa maray, dito na baka mo, nagintaw na roon. Ay, assalamualaikum, Sil. Alaikumussalam. Naamo ba ito yung mga kamo ini tao awam, tao gimba. Mamaya ako, Sil, humati si Madi SWD ni. Na magsukol. Pagka mo nasabutin di XWD, naamuray kasusiyo ko kay muka, inakarugtol manok kalamba na. Nari sinapakanti unsin, suway ramanok. Napangasubo pa kaw kuno. Naamo sa to, magmaap na kumakaw, bisan nakatanugin tiyong kuri hataasin palalyan, umasubo ko mga patakaran simbiya mapaglapalapara hakamo ini. Magsukol, alhamdulillah. Natatapi sa buto, bangkaw sa naglalapara, untod takaran mo. Abi, ato isa ba? Sabang kau maglapa, ay kau may inu-inubi sa long ta mga magkalit ng paggadiri, hula niyo, nabihaon suway na matimod. Abi, ato. Mini makati kau nagpalano na biyaw sindan. Ay, assalamualaikum, Sil. Alaikumussalam. Magmaap na kumangkaon, hindi paglalapamon matimod. Na dipindi, bangkaw mabaya si matimod, bangkaw makauwi kunsong pakanyo, katasin nagbibitay lapahana. Iwan bangkaw maglaparang kau mabaya si matimod, bukon na janap, bukon na wangkong, bukon na kila, gilit na. Mabuka ako, Sil, palian. Dahan-dahan na isap. Uy, ilaray pa kami isap kayo mo. Asal mang sabi ni
Ila. Assalamualaikum, sil. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Amo ba ito biya mga ipangasubo na mo kanyo, amo biya mga tao makahati honorable. Amo mga perherti ni. Biyado. Magjarin ang perhert mo. Na ang perhert ko. Napag-uhos. Na iaayos ko rin sabi ni sa agisit taulo nga makatunga. Na nanginom ako sil ice kapo na pradan maimbong. Nakaubo sa kuwang ang gatos pilak. Di wala ko kay manibasin perhert ko. Ba't lang ko makatunga? Nabun-nabun na rin ignorante biya kanyo. Namang sukul hati sinangaso mo ko. Imperhert yan, bukod na pang-iinom ang hospital. Una to. Hospital yan. Paracetamol. Bisukaw. Hospital. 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 Nabang hospital, mami doay, makatunga ka o. Abang ako makasawa halong hospital sil, makatunga ako. Natipindi kay mo. Mamaya na sabtunga ni Mami Dwight. Oy. Nabang sa mahat dahil hinglaw. Biyak May ka takaw na sabing kamiskin tamatunga pa. Ikaw pa sabi ni magtunga, pisanin ako magtunga da. Banghat mahisa, long tabi sumung na matuli sa biyak kamiskinan ta. Bisanin hat ma hinglaw tumunga pa ko simbayad. Ay sil, amo ba sili mapagpurpi sa kamo yaon batintag na magtabok kami ni at Yanggi. Biyaon doon ako no magtabok ha. Municipal na mo yun. Biyan. Uno yan, may card mo yan. Naaw SIM card na mo. Uno yan, puti at awakad dong pula itom. SIM card na mo yaon, tiim. Na, tiim sa itom at awakad dong. Itom. Hangkan, dapik na. Bang Apik, itom. bang itom. Dahamad to. Namadari pag-ubos. Na ang ilong niya, hipagsok-sok sa jasil. Papagtatabukan kuwan yan na. Ang kanay biyakan yung awam. Namatang. Nabiyahay agad na kukonsum ka ko, pati ang hida na kau karot. Napakubusil. Nabang pagkato mo papagtatabukan, pagsuksok mo biyahan, di na gumainsin, ikaw na yung suksok palawom. Namaka mo na insin. Napagsoon ko palawom. Nagumuha na. O bang ako makasoon palawom, kumuha na yung sin. Astagpiro. Ano sa ato siya bang biya mag-blackout bihan. Na problema mo na lawom. Narumagbus na ako sin. Uno ka ako. Bisan ka natuni na rin to. Naamo ba to sil? Akati. Pag maap na kumakaw, biya mga last pa nga sumunay ni. Nasong ko ni magpa-clear. Magpa-clear ka. Madjari lang taunin sa wabyan. Nahiya po yan to. Pag-ubos. Atin niya inipa-clear ko. Amon hiya po iabutan si pagmarsyalo, kaya hukan simbam. Naamo na. Nakamisanin doon hakapituloy na mo nagjajagaray doon. Ba't ba itata ko yung mano sa maray dito na baka mo? Nag-intaw na roon. Ba't ba itata ko ang kaliyunturan na po? Magmaap na kumakaw, bisan nakatanugin tiyo ko rin hataasin palalyan. Umasuba ko ba nga patakaran simbiya mapaglapala hakamo ini? Magsukul, alhamdulillah. Natatapi sa buto, bangkaw sa naglalapara, untod takaran mo. Abi, ato isa ba? Sabang kau maglapa, ay kau may inu-inubi sa lung tamang magkalit ng paggadjiri. Hula niyo, nabihaon subay na matimod. Abi, ato. Ba't mini makati kau nagpalano nabihaw sindan? Ay, assalamualaikum, sil. Alaikumussalam. Magmaap na kumangkaw, hindi paglalapa amon matimod. Na, dipindi. Bangkaw mabaya si matimod, bangkaw makauwi konsum pa kanyo, katasin nagbibitay lapahana. Wala pa. Iwan bangkaw maglapa, bangkaw mabaya si matimod, bukon na janap, bukon na wangkong, bukon na kila, gilit na. Mabuka ako sil palian. Dahan-dahan na isap. Dipindi na isap kayo mo. Asal mang sabi ni, ila.